I just want to discuss with my fellow human being. Hindi ako kayong tipong, kami nandito ngayong gabi kasi kami kung manalo, wala rin mangyari sa bayan na to. Sa aming katamad, mga ulol kayo. Sabagay, pupunta rin ako dito kasi nandito si Vice Presidente. Kung saan siya nagapunta, nagpasunod-sunod ako. Pero, diuda kasi, anod pa ako sa, anod ako sa asawa. Pero may anak ako, pero basta masuportahan lang, okay lang yun. Sabi dyan sa, huwag kang mayaan. Do not be offended, pero sabi nila, hindi ko totoo. Kaya kung totoo yun mo, may magpatay na kung brisma na bako. Mabiyuda uli. You know, Do it! Just do it! Duterte may cancer, tapos yung dito banda sa puwit, yung kulong, pati ako tuloy araw-araw na nagdududa na rin ako. Pero every time maligo ako, kut-kuting ko yung, tapos amoyin ko. Okay ba? Amoy tae lang. Pero ikaw, Tatad, binabastos mo talaga ako. Ikaw yung nagsasabi, may cancer ako, hindi na ako magtagal, gano'n. Ikaw, anong masasabi ko sa iyo? Mas masahol yung iyo. Alam mo bakit? Kasi ikaw ay hindi na pwede. You have a diabetes. At ikaw ay hindi ka na makatayuan ng putin. May mga pangalan ng tao. Grace po. Beautiful. Oh. Mayor, isa pang tanong ako. Karen Davila. Anak ng... Ano yun? Teka lang. I'm taking this Anak na personally. kagandahan. Ang ibig sabihin, one word. If only I did not bring my wife here. Walang ganun, sir. One word. Delicious. It was at this moment that Nathan knew he fucked up. Ano muna, huling ano niya nga sabi ko, mga huling araw na lang niya nga. Hindi naman smart. Ayaw niya eh. Ayaw niya. O sige, biro lang to, ha? Alam naman ng Pilipinas. Number 2 na. Alam ng Pilipinas, smart ka. Si Sofia. At police aid ko siya. Police to. Kita mo na mga aid ko, ha? She was a contestant ng Miss Earth. Finalist siya. Finalist.
taga Bagyo. Bagyo. Taga Bagyo, kababayan niyo to. At gusto mo silang i-greet? I-greet mo. Iyain mo sila. Ayaw mo lang, kumusta kayo? Hindi na, i-greet mo. Ilocana ka lang. Maraming Ilocana. Naimbag nga rabii ka na kayo amin. Gusto pa ninyo ng isang maganda? Bakit mo naman inaway? Silang dalawa, kami ni Grace dito sa isang kwarto kasi bakit naman nila ayaw tayong magsama sa isang kwarto? Pwede naman. Pero Ako maski na sino makasama ko sa kwarto, basta matino. ako na yun. 3 hours. Masama pa naman ang tiyan ko. 3 beses na ako bumalik doon. Nandito pala si Senator Gringo rin. Tangina, binirili ko ito dyan sa ano. Ready-made. Dito oh. Binili ko sa... Kanina pa naman ako dito sa Cebu. Mayor Tommy Osmeña. Attorney Mike Toledo. Secretary Ace Durano. Wala ako nakilala dito. Bukag talo na ako dito sa butuhan. Hindi, ganito na lang. Yung hindi natawag dito ng dalawa, dito lang kayo sa akin. Pino-floor director. Pwede man lang mag-toilet break habang nag-aantay. Sige, okay. Excuse me. Sir, kayo. Toilet break. Pangatlong ihi mo na yan, Mar. Pagka gano'n, na-nervyos ba niya? Thank you.